Hello guys, nandito ako sa grocery. Mamimili ako ng pagkain. Mayroon palang ipil-ipil, mashallah. Mashallah, ipil-ipil ba yan? Oo. May pusa doon. May pusa doon, oh. Itim. Hinihingal ako, guys. May sakit pa ako. May ubo kasi ako eh. May corona na yata, charot. Grocery dito sa Kuwait. Welcome guys dito sa grocery sa Kuwait. Mas maganda. Parang luma naman yata to. Ito mo. Laki ng pitaka ko. Parang sure. Laki ng pitaka ko. Punong-puno ng pera. Charot. Parang sure. Ako ng lemon. Kasi masarap to na inumin kapag may sakit. May ubo ka. Ganito yung inumin natin, guys. Guys. Ayan. Wow! Sarap nito, oh. Ay, may atis. Ongkan. Ano ba yung masarap dyan? Ano to?
Pepeng kunti. Oh, sarap. Sarap guys. 85 pills. Pero hindi naman masarap yun. Ito ba yung kaya? Bili tayo ng pagsarap. Bibili ako nito. Bili ako nito. Ito ba yung lemon? Itong lemon nila eh. Kukunti lang ang laman. Mayroon na mayroon na siya. Bili tayo dyan. Mamamalingki tayo guys. Sabah. Sabah.